Diyos ko. Diyos ko. Ay, Diyos ko. Sino ka na? Ang dami nangyari sa akin. Alam mo ba, kung anong nangyari ka akin? Hey guys, what's up? It's just Aquino. Welcome back to another video. Swimming na daan. What's up? Yes, nasa mood na tayo ngayon. Hey guys, ngayon nandito kami sa Alaminos. Sarado na mga siya. Kawanan. Kahit mga ilang minuto lang po, uncle, no? Eh, ano yung wish mo, ano? Bumasa ako. Ayun. Tapos matake ko yung mga subject ko next sem na hindi nagsa-summer class. Yun! Wala na yung burko. Come to my home sa Burgos, Pangasinan. Ayan, may bayad dito, logo. Itong tatlong to may beach na pupuntahan. Dito Kabungawan, dito Tambubong, tas dyan ay Batog Beach. Ay, naharang. Dito yung harang, 20 pesos each. Hey! And with today's vlog guys, nandito na tayo sa Kabungawan Beach. Charan! And with the gang. Kasama natin si Sai, Kuya Franz, Kuya Jerome, Kuya Jelson, Ate Lexi, and ayan guys, tignan niyo yung view. So after how many hours ng pagbiyahe, nawalan kumain, na discharge. Kasi di ba maliwalag na nung naka-switch na yung ilaw. Tapos sabi ko, alam ko na mangyayari dito. Pumasok ako agad ako di ba sabi ko Sai, alam ko na to kaka, di ba? Pagpasok ko, yan na. Nagbi-blink-blink na yung dashboard ko. Pagka wala, ang ginawa ko, binigla ko. Hindi niya kaya. Alam mo ba, kung ano nangyari kahapon? Ang dami nangyari sa akin. Listen guys, meron na tayong shocks to go. Kain na tayo guys. Let's eat. Bibili kasi ako ng oil. Labor lang 300. Tara na, tara na. Lubo naman yung pwede. Sige maputi. Maputi. Ang ganda ng ulap dito ko Jess. Kita ko, pero nakikita naman. Madilim lang. Hindi kita yung mga pinapahid mo. Ganyan. Hindi pa rin. Yan, kita na. Ganon yung kalapit, ganyan. Mag-apply ka ng niya sa Sweet naman ng magkuya na to. Kala ko aso't pusa yan. ikot. Sinong pusa? Maligo na kayo. Maligo na kayo. Lalagyan mo ko sa likod. Siguro pag nakapasok ako sa likid ng maligo. Diyos ko! Ay, Diyos ko! Inawan dito ka sa ang JJ1 mo. Guys, ikan Harap ka nga! Hi guys, so nandito tayo ngayon sa Kabungawan Beach.
pa rin. Mag-intro ka dyan, Teka. Ha? Mag-intro ka. Parang maganda yung video, Bram. Again. Maglagay muna kayo dyan, guys. Mag-ano ka, parang mag-swimming ka muna. Dali yung pangit mo. So guys, I am the videographer for today's video, and so anong feeling na nagtatabon ka sa kanila? Satisfying, guys. Horror daw. Anong feeling na ikaw yung tinatabunan? Ang pala. So mabigat daw guys, and look at my view po. So punta naman po tayo kay Cyrus. Cyrus, anong pakiramdam ng na tinabunan ka? Sakit sa mata. Ay, sakit sa mata, and then Okay lang. so okay lang daw guys. So hanggang dito na lang po. Bye bye. Yay! Mukhang matro-trauma na naman ako Bakit? Hey guys, so ngayon nandito tayo sa Kabungawan Beach, and pupunta lang tayo saglit for prayer, for Bible study. And ayan guys, sunduin natin yung ibang members, and let's go! Bundok. Sasamba kami sa Dakoroon at babalikan namin kayo. Balikan nyo na lang ang mama. Guys, so ngayon ay papunta naman tayo ng Deathpool. Hey. So walang katapusang vlog, Deathpool lang lagi. Ayan, yun yung paborito nating puntahan.